Magandang sinyales para dito sa ating kababayan na si Kai Sotto. Dalawang araw nga matapos tong malaking balita na nilabas ng kanyang kampo na Wasserman. Yan ay matapos mang ilike ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at pakidamay na rin ang ating opisyal na Facebook page. Pero bago natin simulan, alam mo bang isa ang 1xbet sa mga leading betting company sa buong mundo? Kaya naman huwag nang magdalawang isip pa at tumalpak na. Ilang oras nga matapos tong naganap na NBA draft mga bulero, talaga namang marami sa atin ang labis na kinabiliban. Etong malaking balita na kinumpirma mismo ni Kai at netong si Tony Ronzoni sa kanilang panayam kay Kinito Henson. Especially matapos ng opisyal na kumpirmahin ng Wasserman, etong imbitasyong nakuha ni Sotto upang maglaro this summer para sa koponan ng Orlando Magic. Kung saan maliban sa mga Pinoy, pawang naging matunog din sa ibang bansa, etong malaking opportunity na kumatok sa ating kababayan. Matapos lang namang ma-post etong si Kai sa isa sa mga pinakamalalaking sports website sa mundo na Ball is Life. Isama pa natin, eto ring pag-mention kahapon ng Chat Sports dito kay Sotto pagkatapos ng malaking pasabog ng kanyang kampo. And a player that went undrafted last year that I know a lot of our audience has been intrigued about, Ty Sotto, the Philippines' finest. He has signed with the Orlando Magic to play on their Summer League team. He had been doing some workouts recently, worked out for the Jazz, the Mavericks, and I believe a couple other teams as well. Orlando has inked him to a Summer League contract, so there had been some buzz that he could play Summer League this year. That appears to be the case as the Vegas Summer League gets going in a couple of weeks on July 7th. Samantala sa kabilang banda, ngayong papalapit na Biyernes nga mga bulero, ay inaasahan na ng marami itong pag-alis ni kabayan sa Los Angeles upang pumunta sa Orlando. Lalo na, naayon nga sa iba't ibang sources, ngayong July 2 ay magsisimula na raw itong unang araw ng kanilang ensayo. Especially na sa ika-9 ng Hulyo, alas 5:30 ng umaga Philippine time, magaganap itong kanilang unang laban di Summer League. Pero bago yan, ating silipin muna mga bulero, etong magandang balita na naging laman ng usap-usapan kahapon sa kabilangan ng walang kasiguradohang paglalakbay ni Sotto sa Amerika. Yan, matapos maungkat sa isang artikulo, etong koneksyon na meron si Tony Ronzoni dito sa kasalukuyang head coach ng Orlando Magic. Nasa palagay nga ng marami, makatutulong upang mabigyan ng mas malaking tsansa si Kai na makakuha ng kontrata sa koponan pagkatapos ng Summer League.